So guys, ay tinatanggal namin yung tinatanggal na namin yung sa tahong para pag kumain ka ay hindi na sagabal. Ang hirap kasi magbalat. Guys, magandang gabi sa inyong lahat. Andito na naman tayo sa gabing ito. At meron po tayo ditong meron po tayong tahong dito na binili. Ito po guys, oh. Ito po guys yung tahong. Ngayon guys, ang ginawa ko guys ay nilaga ko. Kasi gusto ko itong gataan. Gagataan ko itong tahong na to. Guys, ito kasi sa amin, sa Ilocano, pwede namin itong iniihaw. Iniihaw namin ito kasi guys. At pag tapos mong inihaw, isasawsaw lang sa sa patis na may kalamansi guys. Pwede na, pwede na. Pero ito guys, ang gagawin ko dito, igagataan ko. Ngayon guys, para hindi hassle na kumain, tatanggalin ko guys. Tatanggalin kong ganyan para magandang magandang pag kumain ka, hindi na tatanggal-tanggal. Yan guys, ang gagawin ko guys, tatanggalin ko muna guys at iluluto ko, gagatan ko guys. Yan. Guys, tanggalin ko muna guys at iluluto ko. So guys, ay tinatanggal namin yung tinatanggal na namin yung sa tahong para pag kumain ka ay hindi na sagabal. Ang hirap kasi magbalat-balat. Kaya yan, tinanggal na namin para madali lang siya lutuin. Yan po guys. Yan. Yan. Yan po guys, ha? Guys, umpisa na natin ang pagluluto ng tahong. At ating iluluto ang tahong ni Carla. Yan. Umpisa na natin. Ating gagata ng tahong. Una po guys ay magigisa muna tayo ng gigisa natin siya. Yan. Yan po guys. Ilagay natin yung ilagay natin yung bawang. Yung bawang po guys. Try natin tong gataan guys. At ang sabi nila ay masarap daw gataan ang tahong ni Carla. Tahong. Yan. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe lang po yung Pobreng Ilocano at click na notification bell para lagi po kayo mag-subscribe sa aking mga video. Tunod po natin ng sibuyas, saka luya. Yan, luya. Yan. Yan po guys, ang natin, igigisa lang muna natin yung tahong. Yun. At ating sasarapan natin yung luto. Lagyan natin ng kunting sili guys, sili. Yan, sili. Lagyan natin ng sili para medyo may spicy siya guys, spicy. Yan. Guys, lagay na natin itong tahong. Itong tahong na tinanggal sa shell. Yan, ito po guys. Yan. Yan po guys, igigisa lang natin guys ang tahong.
Yun. Mm. Ang sarap. Guys, lagyan na lang natin ng magic syrup guys. Magic syrup guys ang ilalagay natin. Yun. Yan. Yan po guys, ang tahong. Yun. Tapos ilagay na natin yung ano guys, yung gata. Lagay na natin yung gata guys, yung gata. Guys, ito ang gata. Medyo marami itong gata kaya kunti lang ang ilagay natin. Yan po guys ang ano. Kunti lang lagay natin gata. Kalahati lang guys ang nilagay ko. Kalahati lang. At medyo marami. Yan, hintayin na lang natin guys na kumulo at titimplahin natin mamaya guys kung ito ay medyo okay na siya. Lagyan din natin ng ano guys, sili. Isang piraso lang guys na sili. Yun. Yan po guys, ang tahong. Gagataan natin. Ginataan na tahong. Yun. Guys, ito ay wag nating haluin lang haluin para hindi siya madurog. Yan guys. Ganyan lang po siya. At hintayin lang natin na kumulo. Ang sarap na guys. Ito ay pag okay ng timpla guys tayo ay kakain na. Yun. Sarap. Tikman natin. Tikman nga natin tong ano. Tong ano to. Ayan. Tikman natin guys. Tikman natin. Yun. Tikman natin guys. Tikman natin. Guys, luto na po. Luto na po ang ano guys. Ang tahong. Kakain na tayo guys. Kakain na. Salamat guys sa panunood. At yung hindi pa po nakapag-subscribe sa ano. Guys, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-like, share, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano guys. Just click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Guys, tara na, kakain na po tayo.